Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si Pinoy Crypto Trader at sa video na ito ay atin pong pag-uusapan ang tungkol dito kay XRP. Kung saan ay isa po itong katanungan kung si Donald Trump nga ba ay may holdings na XRP tokens. Kaya yan po ang ating pag-uusapan dito. Sa mga hindi po pala nakakakilala kay Donald Trump ay siya po ang dating Pangulo ng bansang US. At ngayon ay meron po siyang balak na tumakbo ulit sa pagkapangulo ng bansang US. At ayon po sa kanya ay kung siya raw po ang mananalo ngayon sa ikalawang pagkakataon na ito ay gagawin po niyang mas katanggap-tanggap ang mga cryptocurrency sa bansang US. Kaya ayan, bago po tayo magpatuloy ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Maliban po dito ay nais ko na rin pong magbigay babala na wala pong kahit anumang group chat ang Pinoy Crypto Trader. Ayan, sabi rito ay recently some members of the XRP community claimed that US presidential candidate Donald Trump may be holding a significant amount of XRP tokens. Ayan. Meron daw pong ilang mga miyembro ng XRP community ang nagsasabi na ang US presidential candidate or kandidato sa pagkapangulo ng bansang US na si Donald Trump ay maaring meron daw po siyang malaking holdings na XRP. According to Arkham Intelligence, Trump's crypto wallet was worth over $10.14 million as of Monday, May 27. Ayan, base po sa Arkham Intelligence, nakamonitor po sa laman ng crypto wallet ni Donald Trump ay nagkakalaga raw po ito ng $10.14 million mula po nitong nakalipas na Lunes, May 27. Ang laki po niyan, $10.14 million. The wallet received a significant boost largely from the Trump meme coin, his largest holding, amid yesterday's bullish market activities. Kaya ayan, yung talagang pinakamalaking laman po ng kanyang wallet ay yung meme coin na si Trump. Kaya ito yung nagbibigay ng malaking halaga sa kanyang crypto wallet. Following this update, an ex-user with the pseudonym Matsi XRP presented a screenshot of an XRP wallet bearing the name Trump Productions, asserting that the Republican presidential candidate holds XRP. Ayan, dito po nag-umpisa yung chismis na ito tungkol kay Donald Trump na meron siyang holdings na XRP. Nag-umpisa po yan sa isang ex-user na gumagamit po ng peking pangalan na Matsei XRP. Meron daw po siyang ipinakita na isang screenshot na parang nagpapatunay na may holdings na XRP itong si Donald Trump. Kasi yung XRP wallet na ito ay meron daw po itong bearing name or pangalan na Trump Productions. Yan, ibig sabihin ay malamang ay pagmamay-ari nga ito ni Donald Trump. Claims of Donald Trump holding XRP under scrutiny. Ayan. Marami pong hindi na agad na naniniwala na pagmamay-ari ni Donald Trump ang XRP wallet na may tag na Trump Productions. At ito po yung paliwanag dito. Some community members have called attention to this claim. However, it is important to recognize that merely bearing the wallet tag Trump Production is not proof of Donald Trump's ownership. In reality, XRP wallet names can be freely chosen by anyone. Kaya yan po yung paliwanag dito. Hindi po ibig sabihin na kung ang pangalan ng isang wallet ay binigyan ng pangalan na tulad nito, Trump Productions, ay hindi ibig po sabihin na pagmamay-ari na kaagad ito ni Donald Trump. Ayan. Hindi po ito sapat na patunay or proof na ito ay sa kanya. Maaari po kasing yung mga wallet names, mga XRP wallet names or pangalan ng mga XRP wallet ay pwede po kasing gamitin ng kahit sino man. Ayan, walang nagbabawal po na gamitin yung kahit anong pangalan na gusto nila. Kaya pwedeng isang supporter lamang po ito or isang or fan or yan or
ang gumamit po sa pangalan na ito, Trump Productions, or kaya maaring hindi po si Donald Trump ang nagmamay-ari nito. Kaya ayan, confirm crypto assets to Trump's hold. Ito lamang po yung mga crypto currency asset na talagang may holdings or talagang hinuhold ni Donald Trump. At na-content po natin ito sa mga nakalipas na videos. Arkham Intelligence data reveals that Donald Trump's crypto holdings are predominantly meme-based asset, often received as donations backing his campaign. Ayan. Yung kanilang mga holdings ay mga meme coins na mga base asset. Ayan. At natanggap po niya ito, hindi po siya nag-invest, natanggap lamang po niya ito bilang donasyon sa kanyang pangangampanya bilang bilang pagkapangulo. Ayan, ito po yung screenshot ng kanyang yung laman ng kanyang wallet, Donald Trump. Ayan, Trump ETH. Ayan, meron po pala siyang hawak na ETH, MVP, Conan, Baby Trump, at saka USDC. Ayan, meron na rin po siyang stable coin pala dito. Pero yung pinakamalaki po na hawak niya ay itong Trump. At yan po ang tungkol dito sa kumakalat na rumors or bali-balita dito kay Donald Trump, kung meron nga ba talaga siyang hawak na XRP token. Wala pong patunay na kung siya nga yung nagmamay-ari sa XRP wallet na Donald Trump Production. Yan, unless na lumabas siya at sabihin niya sasabihin niyang kinukumpirma niya na ito ay sa kanya. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, ay pakiclick lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pakiclick na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siya magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.